Ngayon, nandito na yung mga ingredients ko. Nakat ko na sila. Ang gagamitin po natin dito sa dish natin today is pork. Itong part na ginamit ko is yung shoulder part yata ito. 1 kg. And then, green peas. Ang gagamitin ko ngayon is yung frozen green peas na nakuha ko sa malapit na store dito sa aking place. Carrots. Depende sa inyo kung ilang carrots ang gusto nyong ilagay sa dish nyo. And then, chopped garlic, chopped onions, red bell pepper, tomato sauce or tomato puree. Optional lang to ha, depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin, kung sauce or yung puree. Pepper, soy sauce, and fish sauce. Since nandito tayo ngayon sa Singapore, so Singapore brand ang aking mga gagamitin because wala akong mga Filipino products ngayon. So let's get started. Gusto I'll add cooking oil, any kind of cooking oil, but for me, I use this extra light olive oil kasi ito available sa amin ngayon. And then I already preheat the pan, so medyo mainit na siya. Then I'm gonna saute the garlic. I'll add on the garlic first. So we're gonna saute it and wait for it until it turns to golden brown. So yan, ganyan lang tayo. Halo-halo lang natin. And then next is yung chopped onion. I use white onion here. Wait for it. Then sa lumambot siya. Natin. So kung makikita nyo medyo golden brown na yung garlic. And then I guess the onion is doing good. Pwede na siya. So next is we're going to add our pork meat. Dyan. We're gonna saute this also together with these two ingredients. So we're going to wait until it turns to golden brown as well. So halo-halo lang natin. Golden brown. So I think okay na siya kasi nawala na yung pagka-pinglish ng meat natin. So next is I'm gonna put a little bit of pepper to this black pepper or black pepper or panintang girog. Halo lang natin. And lagyan natin siya ng patis. Fish sauce. Konting lang. Just to add up a little flavor to the meat. Nakasanayan kasi natin mga Pilipino, di ba, pag nagigisa tayo ng anything, katulad ng tinola or kahit anong ginisa dyan na karne, nakasanayan na natin lagyan ng patis habang iginigisa natin. Kasi iba yung lasa, di ba, kapag may konting patis yung dish habang piniprito natin ng konti yung karne. And then, kapag medyo nag-dry up na siya, wala na yung
tubig ng meat. I think it's ready. We put a little bit of light sauce. Toyo sa atin. Konti lang din. Tansya-tansya lang para hindi umalat. Pag naluto siya. Konti lang. Para sumiksik yung lasa. Yung alat sa loob ng karne. So, after yan, natin siya at lalambutin ng, I guess, 30 to 45 minutes. Depende rin sa inyo kung gaano kalambot yung meat na gusto nyo. Okay. I'm gonna add some water. Maybe this is your 500 ml, I guess. Tansya-tansya na lang kung how much water yung ilalagay nyo. So, simmer for 45 minutes. Palambutin natin ang meat. Let's cover it. Cover muna natin siya. Okay, so na-check ko na siya kanina. I think malambot na ang ating meat. So, what we're gonna do next is add na natin yung ating tomato puree. Okay, natin siya. Yan. Simutin natin kasi sayang. Halo lang natin. And then dito, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng konting tomato ketchup para may pagka-sweet ng konti yung lasa. Maybe 2 teaspoon lang. Kasi ang puree medyo maasim siya eh. So, ito yung parang lalaban dun sa sa sourness ng puree, itong tomato ketchup. So, halo lang. Then, tikman natin. Then, add lang tayo ng a little bit of salt. Kung hindi ka satisfied dun sa alat, konti lang naman. Konti lang. Okay. Salt na siya. And a little bit of pepper. Kasi hindi pa ako satisfied sa lasa. Okay. And then, i-add ko na rin yung carrots natin. Para habang mag-boil siya is lumalambot na rin siya. Lumalambot na rin ating carrots. And yung potato. Nababahing ako sa amoy ng ng pepper. Add ko na rin yung potato. Kanina pala guys, nakalimutan kong sabihin yung potato. Kasama pala siya sa ingredients natin. Sorry, nakalimutan. So, may potatoes po siya. Add ko na siya dito. And then, simmer lang natin ulit siya. Hintayin natin lumambot yung potato and carrots for 10 minutes, I guess. So, we will be right back again. Okay, palambot na yung potato and carrots natin. Ilalagay ko na yung bell pepper. Huwag natin i-overcook yung bell pepper para medyo may pagka-crispiness pa siya pag kinagat natin. And yung peas, garden peas. Ganda ng kulay niya, sobrang green. Simmer lang ulit natin siya for another 2 to 3 minutes. And then, we're done!
Guys, thanks for watching. Please hit the like button if you find this video helpful to you.